idol, ang ganda ng lugar oh. Woo! Wala ibang tao kundi kami, pero hindi kami kakagat. Baka kasi bawal dito eh, mahirap na. Tinignan lang namin mga idol, pero maganda ang spot na to. Eh baka nga lang bawal eh. Ano, puyat pa yung mata, pero okay lang. Dito to sa ano, sa Buhayrat pa din, sa dulo. Walang tao, ayan oh, ang ganda oh. Pero mga idol, hindi kami dadali dito kasi baka bawal eh. Mahirap na ano. Lipat kami, hanap kami na yung ibang location. Ayos mga idol, hanap tayo ng ibang location. Vision! Mga idol, dito kami, may bagong ano, ayan oh. Testing lang to, testing kasi nakita lang namin sa daan. Ayan. Bali maghahagis muna tayo ng jerkbait, tapos pag walang kumagat, kasi malalim to eh, magjijig na lang ako. Subukan ko lang yung jerkbait natin ito. Mga idol, hindi pa naman mainit eh. Ayan oh, kaso may mga nagbo-boating oh. Ayan ang nakatakalaban yan. Nagbo-boating eh, na siguradong libo ang ano dyan. Ito ang problema mga idol, wala akong body cam. Ayan lang, nakatutok. Nakakagat dito. Idol, palit tayong jig. Mga idol, hindi pwede, wala. Masyadong gamit ng bangka. So, ang tendency niyan, yung isda, lalayo. Kasi mabubulabog eh. So, hanap uli kami. Baka siguro, doon uli kami sa dating pwesto. Mas mabuti na doon. Ayan na. Hanap tayo na mas magandang pwesto. Huwag dito. Hanap po kami ng... Ayan mga idol, si Idol Amir, anong balita kagabi? Ito mga idol, medyo may nakuha tayo yung kakaibang isda. Kamaya, ipapakita ni Idol Redrix PH. Yan, may footage ako dito. Ayan. Magandang klaseng isda. Sige mga idol, peace on. Ayos, yes. So ayan mga idol, meron daw nahuli. Tingnan natin mamaya no. Ayos. Woohoo! Ang balita. Ito, may huli na. Madami? Si Amir nakahuli kagabi. Maganda daw eh, nasabi niya kanina eh. Ay, dyan oh, uy. Ang laki ng talakito. Dito? Oo, dyan lang oh. 5 kilo. Oh? Nahuli? Oo. Ano yan? Danggit. Oh, talaga naman si ang ating labahita master. Danggit. Magiging danggit master na yata uli ah. Ano mga laki? Ito. Laki ah. Takot. Ayos. Laki. Meron na naman. Nagpapalit pa lang ako ng ano, pain na. Ayos. Ayun, nakadali si Idol Wilson oh. Lapad nila Idol. Ayos. Pare Amir, ang lalapad. Oh. Ayos.
Idol, nakatakas. Ha? Lapad. Mga idol, uwi na kami. Masaya na naman. Wala akong huli pero naka-strike tapos siniksik sa bato. Wala, hindi ko na rin nakuha. Kaya mga idol. Dito para ka rin sa aeroplano. Ating mga idol, si Idol Amir. Idol. Idol. Idol Santi. Mga idol. Idol Wilson. Ayan, mga master ng Lamahita. Siyempre. Idol Bernie. Master ng danggit. Wala pala huli. Walang huli mga idol. Hindi ako makasigaw. Mga idol, see you sa next vlog. Maraming salamat po. This is Redrick PH. Fish off! Woo!